Pasibayo yang binuklat ing farm tuhuan ning JDN Realty king Nepo Center. Nung nuka rin, susopan la rin hortelano at lokal lamang tinda king pamisaling pupul at produkto. Ay ni istorya ng Patricia Mamang. Kita ang ngiti at saya ng mga Aita vendors, karamihan mula sa Barangay Sapang Uwak, Porac, habang abala sa pagbebenta ng sariwang ani at lokal na produkto sa muling pagbubukas ng Farm ni Juan sa Nepo Center dito sa lungsod ng Angeles. Tulad na lamang ni Rowena Serrano at Elsa Villamor na nabigyan ng oportunidad na makapagbenta ng kanilang produkto. Ulit pong atutin ako, magpunta po. Nakasahop na po ka rin pamilya mi po. Nakayabli kaya pong atlong aldo po. Parang na po bagay kaya kami po ita. Ulit pong ekip mababasa. Thank you po kay JDN. Papasalamat po ako na nabigyan po kami ng ganito oportunidad na nakapisa po kami dito po. Ang Farm ni Juan ay bahagi ng CSR program ng JDN Realty Group na layong magbigay ng libreng espasyo para sa mga lokal na magsasaka, micro-entrepreneurs at indigenous communities para makapagbenta, magbahagi at umasenso. Walang bayad sa renta, utilities o marketing. Ito po ay isang mission po ng aming kumpanya kung saan po we help out farmers to sell out their produce dito po sa center. This is also part of our CSR project kung saan yung mga MSMEs together with DTI, we also help them in some of the seminars. Simula August 12, magiging weekly community market ito. Open tuwing Biyernes hanggang Linggo, 8 a.m. hanggang 6 p.m. sa The Quad, Nepo Center. Mas pinalakas kayo ng programa. May custom kiosk at mas malinaw na suporta para sa kanilang paglago. Thankful din kami sa mga private organization, gaya nitong JDN, yung Nepo Center. Kasi nga yung ating mga farmers, dito yung mga wala talaga mga physical store. Minsan nagano lang sila sa palengke, sa gilig-gilig. But if they will be given itong mga permanent na mga mga area to sell their products, siyempre nakakatulong din sa kanila. Ayon sa JDN, bawat pagbili dito ay direktang tumutulong sa isang pamilya at sa mas inklusibong lokal na ekonomiya. At bukas ang pinto ng Farm ni Juan para sa iba pang homegrown businesses na naisumali. Ayon sa JDN, ginugunita din ngayong araw ang kaarawan ng yumaong matriarka ng pamilya, si Doña Teresa Gomez Nepomuceno, na mas kilala sa tawag na Imang Nena. Nanggagaling na sa sa parents tsaka sa grandparents namin, Tinuturo nila sa amin ever since yung pagtulong talaga. Kasama rin sa aktibidad sina Noel Valdez, Vice President ng Dolomatrix, at Maribel Ronquillo, JDN Assistant Vice President for Administration. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.